Martin, tingnan mo idol. TV namin. Oh, bago to TV ko. Sayang. Anong silbi tong TV to? Walang ibig sabihin. Po, ako po si Rex Parada. Hindi ko kalain po, idol, na makalat yon ng video ko. Nakikita ko talaga sinisin sa mga kabats ko. Parang panaginip lang na darating sa iyo. Coco Martin, tingnan mo idol. TV namin. Oh, bago to TV ko. Sayang. Anong silbi tong TV to? Walang ibig sabihin. Dahil sa mga staff ninyo, hinahanap nila po ako dito sa Surigao. Mga 3 araw yun, mga 4 na araw. Nagtanong-tanong po sila, yun nakita ni Ma'am Tin. Dahil sa sabi mo, idol, na sa palitan kita na mas malaki pa dyan. Akala ko lang talaga, parang nag-joke lang doon sa ATM niya. Account niya sa video, yun ang binibigay ko kang Ma'am Tin. Pagkabukas din, nagpadala sila ng pera, yun. Agad-agad, idol, pumunta dahil ko doon sa bilihan ng TV. Andun, may nakita ko doon na mukha mo, ikaw nag-endorsement yun ng TV. Yun ang binili ko. Pangalawa po to, ang pambili ng isang namin. Sabay-sabay tayo! Okay, 1,